Usa kaming gabi mga angkol o mga ante. Tugutin isab ko ninyo na mga sa tagkatahuran nini mga oras. Magandang gabi po sa inyo mga show. Ayan, kumustang lagay mga kabisyo? Ayan, kumusta naman kayo mga angkol, no? At mga ante, sa gabing ito, check attendance muna tayo siguro, no? Sa lahat ng nakatotoy. Awards, oh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ayan, basic yan. Ikaw, Col, te, nakatotoy na rin. At isama na rin natin ang ating mga pamangkin ngayon, no? Good evening, magandang gabi at kayo po'y nakatutoy na rin dito. Welcome once again sa ating programang Totoy na Love. 9 p.m. na magsisimula. And of course hanggang 12 midnight po. Ito yung programa po na nagdadala sa atin ng mga nangyari dati, no? Mga memories po. Awards, oh! Na pwede nating i-share at pwede natin siyang pag-uusapan dito. Awards, oh! At syempre sa gabing ito naman mga kabisyo, alam kong kahapon siguro o nung Sabado, medyo busy ka siguro, no? Hindi mo nabigyan yung time yung yung anak mo, yung pamilya mo. O, tama din kasi ang Star City, yan, open po, no? Simula Wednesday yan hanggang Sunday po yan, no? From 1 p.m. hanggang 10 p.m. na po yan mga kabisyo. So, wag nang problemahin. Pag hindi nyo nabigyan ng oras sa weekend, ayan, may Wednesday hanggang Friday po mga kabisyo. At syempre sa gabing ito naman mga kabisyo, eto maganda tong pag-usapan natin, no? Especially sa ating mga uncle at mga auntie ngayon na nagtatrabaho. Kumbaga meron silang pinagtatrabahuan ngayon. Oo. At syempre tungkol dito sa tao na tagapamahala sa atin, sa inyong pinagtatrabahuan, no? To be specific ay tungkol sa ating mga boss. Mahal mo ba ang boss mo? Ano? Ba't ka tumatawa? Alam mo, nung dati po mga kabisyo, siguro ikaw, Col, no? Napagdaanan mo siguro, ikaw, te, no? Nung dati mo mga boss, kaya umalis ka doon dahil nga hindi mo nagustuhan, di ba? Oo. Maganda yan, pag-usapan natin yan mamaya, no? Pero ano muna natin, no? Kung ano bang ibig sabihin ng salitang boss. Ayan. Ang boss po ay isang salitang Ingles na nangangahulugang pinuno, leader o tagapamahala. Hindi po yan yung yung parking attendant, Tinatawag mo sa parking attendant, boss, saan ba tayo pwedeng magpa-park? Hindi po yun, Pastilan. So ito ay madalas na ginagamit sa trabaho o negosyo upang tukuyin ng taong na may mas mataas na kapangyarihan or meron siyang authority sa naturang organisasyon. Ayan. Kaya nga natanong kita kanina mga kabisyo, no? Kung mahal mo ba ang boss mo? Binibigyan ka ba ng pagkakataon na ikaw ay mag-grow? O at meron bang trust? Salig ba ang boss sa iyo? Baka hindi naman siguro, no? So dito po mga kabisyo, etong gabing ito, ang pag-uusapan natin yung katangian ng boss mo. Kaya lang, pangalanan ang mga katangian ng isang masamang boss. Bakit ayaw mo sa boss mo? Siguro wag mo naman pag-usapan yung boss mo ngayon, Takot ka naman baka i-mention ka or i-tag ka doon sa aking fan page, no, na nakapost sa Totoy Bato Official, Totoy Bato Love Radio Manila. Siguro mga napagdaanan mo siguro mga kabisyo, no, ikaw ngayon, nagtrabaho ka ngayon sa bago mong opisina o kaya pinagtatrabahuan ngayon. Try to reminisce siguro nung katangian ng masama mong boss kung bakit ka umalis. Wag ngayon kasi alam ko mahal na mahal mo yung boss mo ngayon, di ba? Oo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, mahal mo yung boss mo. Kaya nga, no, baka Lucio ng imong kigol. Ayan, post na po sa ating fan page, no? I-like and follow mo muna ako sa aking fan page, no? Totoy Bato Official. O kaya hanapin mo lang Totoy Bato Love Radio Manila. Ayan. Maganda to mga kabisyo kasi babasahin ko po yun, yung mga pinopost nyo. Tingnan natin, sana naman mahaba naman yung natin, mahaba yung time natin para magpag-usapan po natin at mababasa natin ang inyong mga mensahe po mga kabisyo.
May nag-message sa akin kanina sa ating fan page, no? Basahin nila siguro natin to kay may time pa naman tayo. Yan. Baka malusian tas kigol. Kanina pa to eh. Oo, nakikinig sa atin to lagi. Ayan, basahin natin to. Kanina pa to nag-ano sa akin, no? Ayan, no? Shout out pala, no? Ayan, shout out sa may kay Lani Inopia. Ayan, sabi niyan dito, Idol Totoy, sana mamaya pag nag-live ka mga 9 mabasa mo to. Araw-araw kami nakikinig gabi-gabi dito sa SM Annex. Yan, SM Annex. Tuwang-tuwa sa'yo, amo ko. Oy, si Ate Marit. Galing mo daw. Binabati ko dito sa may kantin. Ang mga kasamaan ko si Belen, Ate Verly, Oday, Ate Christy, anak ng amo ko. Ang pinakamaganda, masungit, pero sobrang bait. Grabe kasi ang dami kumakain sa amin dito. Wow! Sarap siguro yung pagkain dyan, no? Si amo, ang sarap magluto. Tikman ko nga. Idol, maraming salamat. Abangan ko mamaya ang Totoy Bato, the best ka. Salamat, no? Diyan sa may SM Annex, no? May kantin po dyan. Salamat sa pagtutoy, Lani Inopia. Ayan, at huwag kalimutan din mga kabisyo, no? Ngayong darating na March 22 at 6 p.m. sa may Hapag sa Marikina, San Miguel Pale Pilsen, Beer Oke 2024 na. Ayan, no? Makibirit at makisaya. Siyempre kasama niyo po si Tanya Chinita, Uncle Dagol, at Rocky Terra. Baka tatanungin mo ako kung ikaw, Uncle Totoy, pupunta ka ba? Pupunta ako, mag-inom ta. Mag-inom umay. Ito pa rin si Totoy Bato para sa programang Totoy na Love. Din lang sa 90.7 Love Radio. Mayng gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!